104.7 IFM. Report! Sumailalim sa HIV awareness campaign ang ilang senior high school students sa Dagupan City National High School kasabay ng paggunita sa World AIDS Day. Ayon kay City Health Officer Dr. Ofelia Rivera, layunin ng kampanya na mabigyan ng angkop na kaalaman ang mga kabataan patungkol sa sakit na HIV upang matutukan ang naitalang kaso ng sakit sa lungsod. Tinalakay sa aktibidad ang kahalagahan ng pag-iwas sa sakit at pagtalima sa health authorities para sa kaukulang antiretroviral drugs upang makamit ang tinatawag na viral suppression. Nakikita namin yung mga adolescent. Meron na tayong mga 15 years old, 10 years old, nakakaroon ng infection ng gonorrhea. Saan nila nakuha? At a very young age. Saan nila nakuha? Ang sa amin lang, ang message natin is, huwag po tayong matakot kung meron tayong HIV or AIDS. Ito ay para mabigyan ka ng protection sa sarili at protection sa mga tao at hindi ma-spread yung sakit at maging itong ginagawa natin activity para ma-increase yung awareness sa mga bata, sa mga tao na yung HIV nandyan lang, kahit na sino pwedeng magkaroon. Tiniyak naman ng opisyal na walang kailangang ikabahala ang mga Dagupeños sa kumpirmadong kaso ng HIV dahil nasa hanggang 3 lamang ang average case na naitatala kada taon at nagpapatuloy ang mga interbensyon ng tanggapan sa naturang sakit. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.